Hello guys! Welcome back to our channel, Bicolano sa Norway. So nandito na po si Bunso kasama ko. And today, I would like to flex the activity happened in Bicol. That was the feeding activity 2 weeks ago in our place. That is in Libon Albay. So guys, that is one of my advocacies in life to have this kind of activity, especially for kids, and in a simple way we can share it. Kahit hindi tayo mayaman, kahit ang pera natin hindi masyadong makapal sa ating bulsa, what is important, we can share our blessings. Thank you so much, and ngayon tunghayan po natin ang ating video clip na ipinadala sa akin ng aking mga kamag-anak. Maraming salamat sa aking mga kamag-anak, and of course to my family and wife especially, and of course ang to Baleros family na nagbigay sa akin ng mga used clothing para pandagdag dun sa feeding activity natin. So thank you so much, and nandito na po. Kadara ko nga ka mga gini na Tama. Magili ka tadi, magili. Gana maligin. Hindi ka mo naging pag. Tama. Mininin.
si Casey. Daman. Ayo daman. Ada ya pamas. Apo ni mana yon apara. Nakaligtas. Bul kadar mga sa uno. Undo manikan. Last mo na ka ako si Markipan. Kaya. Utangan. Yes. Di ko din abad. Maghihintay kami. Nakadar mo na ako kan. Padakol talaga di. Kasi mala. Suka po ni mama din yan. Naunuan pa sa ito. Kasto, nagkaroon sa may din yan, Nini. Kultero. Ay, tanga po. Ano ka nga diya? Ano ba ka?